Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So in today's video, I want to share kung paano ko na-fix yung aking motorcycle holder na napaka-importante sa akin kasi every time ay nag-travel ako and I want to have it to use to my vlog since na lagi tayong nasa road at nagta-travel tayo, and one of my favorite place na puntahan is yung mga farm na kung saan nakikita ko yung mga tanim, and napaka-importante talaga nito para dun sa travel. Kaya hindi ko alam kung paano ko ipipix siya. Medyo nahirapan ako talaga sa pag-install nito, pero hindi ko na patatagalin ang aking introduction para dito. So, tingnan nyo na lang, tapusin nyo hanggang dulo kung paano ko na-fix yung ALOG problems para sa motorcycle holder, para no worries kapag ikaw ay nag-vlog using your motorcycle CP holder. So, pero kung bago ka pa sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang like button at pasama na rin yung notification bell para updated ka every time mag-upload ako ng videos. Is naka-install na siya. So, nag-assume kasi ako talaga na wala akong problem since na ang kaasawa ko yung nagkamit. Pero unfortunately, after how many weeks is talagang maalog siya, and tinatingnan ko talaga siya is kailangan niya talaga ng masikip. So, pasensya na doon sa kuko kasi galing siya sa farm and hinila ko lang siya para ayusin niya yan para magamit ko talaga doon sa first vlog ko para dahil pupunta ako sa Santinas Farm. So ayan, so na nakikita ninyo, meron siya nilagay dyan. So galing yan doon sa sira kong tsinelas, hinugis lang bilog, nakasya doon sa likod. At kailangan niya doon isuot para maging masikip at hindi maalog-alog ang akin siping. So nabili ko siya sa Shopee. At akala ko talaga sa kulang mag-problem. Pero yun na, nagkaroon ng problem. So, bibili naman ako, baka magkaroon ng panibagong problem. Eh, sayang naman. So, kailangan natin na maging matipid. Kung meron naman tayo mga bagay na meron na tayo, at kung meron pang magagawan pa natin ng paraan, eh pwede pa naman natin talaga siyang magamit ulit. So, yun nga, mabuti na lang. Thank you for my husband talaga. O yan, sinisikipan niya lang. So, ayan, medyo okay na siya. Yun nga lang, meron pa rin siyang so, gumamit tayo ng tali. Yun nga lang, hindi natin siya pwedeng ma-retain. Kaya naka-fix na lang, pero much better at mas maganda tingnan nyo nakatayo kaysa dun sa nakahiga yung cellphone. Kaya okay na rin. So, guys, kung gusto ninyo maging kakulay, hindi halata yung ginamit nyo yung tali at yung chinelas, is pwede nyo siyang i-spray ng spray paint na kulay dark. So, diba, resource mo. Diyan. Kaya lang, meron pa rin ALOG problems na nakikita natin. So, hindi na dun ang problem sa pag-install natin ng CP holder, kundi merong another factor na nakakapagpa-ALOG dun sa ating cellphone. Kaya punta tayo sa setting natin, punta tayo sa video